Itu ano po? Ha? Itu ano? Manila. Ngalaklas yan, there nun. Ito na, kung ayos na ito, Manila. Yeah, bettis nun nga. Ngalaklas. Kakadente, sekto mo, Luzon ko iniron. Put. Ini benar yan. Jar panyam. Luto ko ini. Ginawa siya, binuhan mo yan. Ito ko eh, luto mura ito. Gawang panyam mura siya ito. Oo. Gana-gana yun. Bangkunod, kapanin, patu ko. Nah, goodbye Pilipin nito. Gikan doa, tuduhin siya, ite bettis nun. Goodbye Pilipin. Bakit ito siya? Lagi tulungan di extra rice dia. Dahil ko. Bakit ito siya? 3 days later. Sasa. Oh no! Ape o miyan mag-date ko. Ah. Ako gana kung mag-date ko taman dito na ni Sasa. Sasa busog sa wato inaman.